4.7 IFM. Report! Balik normal na ang mga ruta ng jeep sa lungsod ng Dagupan matapos ipatupad ang mga bagong panuntunan kahapon. Ayon sa Public Order and Safety Office Dagupan, pinayagan ang bumalik sa kanilang dating ruta ang mga jeep na biyaheng Mangaldan, San Jacinto, San Fabian at Manawag hanggang sa Rizal Street. Samantala, ang mga jeep naman na bumabiyahe patungong Kalasyaw ay pinayagan na muling dumaan sa Perez Boulevard at kumaliwa sa Mayombo. Sinabi ni Poso Dagupan Deputy Chief Rexon De Vera na tuwi na muli ang bahagi ng Perez Boulevard na dating sinara dahilan upang mas maging maluwag ang daloy ng trapiko sa lugar. Para sa mga tsopera, malaking ginhawa ang hatid ng pagbabalik sa normal na daloy ng trapiko na nagdulot ng bagyang paggaan sa kanilang mga biyahe. Inaasahan din na matatapos na ang ilang mga sinagawang kalsada sa lungsod upang mas lalong maging maayos ang daloy ng trapiko sa hinaharap. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.